Hello mga kapatid, ngayong araw na ito ay pinaka-special sa amin at excited na kaming ibahagi ang munting aginaldo sa napili naming bayan at barangay. Sabi nga sa Proverbs 15:13, a happy heart makes the face cheerful. Sa panahon ngayon, maraming tao nangangailangan ng tulong. Di kailangan ng malaking halaga. Ang importante, ito ay mula sa puso. Kasama ang Wings of Hope team, kami ay gumawa ng paraan upang makatouch ng heart sa bawat Filipino. And who knows, ito pa ang dahilan ng pagbabago ng kanilang buhay. Sa pamamagitan ng medical mission, libreng check-up at libreng gamot, kasama na din ang paghahandog sa kanila ng munting regalo, di man kamahalan at magarbo, bagamat ay galing sa kaibuturan ng aming mga puso. Ito ay ginagawa namin upang pasalamatan ang Diyos. Sa kabila ng pandemya na nararanasan natin ngayon, heto, buhay pa rin tayo. We are blessed. Tama po ba mga kaibigan? Diba ito yung pinakamagandang regalo ng Diyos sa atin? Ang buhay pa tayo at higit sa lahat, hindi tayo tinamaan ng COVID-19. Sa araw na ito, 3 barangay ang hinandugan namin ng serbisyo at tulong. 3 barangay ang napukaw namin ng kanilang mga puso. Tingnan nyo mga kaibigan, hindi mabayaran ang ngiti ng bawat tao na kahit sa simpleng paraan ay amin silang napasaya. Kaibigan, kung ikaw ay nanonood ng vlog na ito, sana ako ay nakikiusap sa inyo na pagkatapos ng video na to ay mag-post ka. Kahit sandali lang, ipikit mo ang iyong mga mata at sabihin, "Salamat Lord, ako ay buhay pa. Pinupuri kita, Panginoon." At mag-subscribe ka na din kaibigan dahil sa isang click mo lang, naging bahagi ka na rin ng pagtulong sa iyong kapwa. Maraming salamat kaibigan. Tsak napasaya mo si Lord. Sabi nga niya sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, God loves a cheerful giver. Malaking tulong kaibigan ang pag-subscribe, like, and share ninyo sa channel na to. Tsak, marami pa tayong matulungan. Thank you kaibigan, you are part of touching every heart and changing lives of people. Salamat, naging bahagi ka ng pakpak ng pag-asa. At kami din ay nagpapasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta sa amin, lalong-lalo na kay Honorable Ronald Ngayawan, kay Dr. Trina Marie Aquino, at sa lahat ng staff nila at sa buong staff ng Wings of Hope.
Dahil sa inyo, naging successful tayo at natupad natin ang misyon natin na mapasaya ang buhay ng bawat Pilipino at ang mga mamamayang Pilipino sa bayan ng Burgos. God bless you all. Ingat!